Ayun na si ano, si Bilas. Sakay na siyang puntang Quiapo kasi punta siya ng Porisa. Ako punta naman Paranaque, nag ano na kami. Ayaw kumain eh. Ayaw ko kain muna kami. Grabe init. Ayan po, good morning. At ayun, nakapaligo na ako. At yung asawa ko, gising lang. At yun, papunta na kami ni Bilas sa PGH. Alis na kami. Nagkakape muna ako. Ikaw ma, baba ka? Tulog pa tong anak ko. Kape muna. Kape. Tara mo, kape mo. Kape. Ha? Oo, ayun o. Nasa bag ng... Ano siya yung nadarayo? Dalawa. Ay, tatlo. Pati sa kuha, luma. Anong luma? Ay, sa kuha. So, pati so... Isa nung green. Isa nung lapad. Isa nung maliit. Kaya yun, para may naluto-luto dyan. Wag na. Di na kasya eh. Tingnan mo. Diyan sa blue. Si Bano nagdarad to. Di man gad nagdarad si Bano. Okay, Tito Kambal mo. Kadakol kito pansit. Ayan, at yun, nadala na akong bag. Kunti lang muna nagamit. At pupunta na, paggaling namin sa PGH, punta na rin ako ng Paranaque. At may pasalubong din ako na pansit dun sa tito ko. Ayan, at papunta na kaming PGH na Bilas. Nakababa na kami sa jeep. Sakay naman ng bus. Macdo, Tansa. Yun, yun. Nasa bus na kami, papunta na kaming PTX. At yun na kami sa PTX na. Sakay na naman papunta ng PGH biyaheng Quiapo. Dito sa bus, bumaba muna ako. Hindi pa naman puno.
Clip ko lang ako ng ano, video. Kasi baka makumpiska yung camera natin. Sa likod ng simbahan yung ano, yung pinagdodonitan ng dugo. Yung paraan. Ayun na siya ano, si Bilas. Sakay na siyang puntang Quiapo kasi punta siya ng Porisa. Ako punta naman Paranaque, nag ano na kami. Ayaw kumain eh. Ayaw kukain muna kami. Grabe init. Yung oras na kaya. Time check natin. 11:14 time check. At sakay ako ng bus, balik ako ng PTX. Tapos sakay ako ng puntang Sukat. Kasi wala naman dito mga ano, biyaheng diretso ng ano, Sukat o kaya Bikutan. Init. Ito na PTX. Nandito na ako sa MOA. Gaya na ako papunta ng ano, Paranaque. Ito lang pansit. Ibigay ko sa tito ko. Mall of Asia. City of Dream. Ay, alam mo all. Ayala Mall.
Nandun ako sa PTX. Di po papasok. Mamaya pa papasok kung magsasakay na kami. Wala ka kahapon na. Hinahanap kita. Ha? Tapos sakay ulit tayo papuntang Sukat. Ay! Init. Pila. Bali, hanapin ko yung sakayan puntang Sukat o kaya Bikutan. Gate 6, Gate 7. Ay, napakaganda dito sa PTX. Dito na lahat yung sakayan. Para kang nasa nasa airport. 7. Gate 7 yung papunta ng pauwi ng Cavite. Ayan. I-try ko dito sa Gate 8. Gate 8 ata.
Tawid. Sukat Tawid. Sukat Tawid pala yung ano. Ay, ito na. Ito na. Sukat Highway. Walter Mart. Ayun, nakasakay na ako dito sa ano, papuntang Sukat. Ibacom. Ito yung ano, Vianas. Puntang Las Piñas. SMBM. Ayun, at dito na ako sa Sukat Highway. Tawid tayo ng overpass. Ay nako. Sukat Highway. Paris Point dito. Ilang years din tayo hindi nakapunta rito. Nasa 7 years. Dati noong dito pa ako nakatira, wala pa tong Paris Point na to. Ngayon meron na Paris Point. Ayan, lakad lang to. Lapit na lang naman nito. Para makatipid din tayo ng pamasahe. UPS lang naman ang pupunta. UPS 4. Ayan, papunta ng ano, ng Bikutan. Dito, kabila. Yan, Alabang. Oh. Tamang lakad lang. Galing Cavite, pumunta ng PTX. Pagdating sa PTX, sumakay tayo ng papuntang PGH.
Magaling PGH, balik tayo ng PTX. Galing naman PTX, sakay tayo puntang Sukat. Oh, andito na tayo ngayon. Nasa Paranaque na tayo. Siyempre, sana makahanap tayo ng may ekstrahan na trabaho. Kaya ako pumunta rito. Bahala na. Yan, maganda dyan ang pasyalan. Hindi ko alam kung basta makita nyo lang sa vlog. Baka isama ako ng tito ko dyan kasi may motor naman siya. May pasyalan dyan. Itong way na to, pwede rin dito magpuntang Bikutan. Sukat kaliwa. Amuay! Dito na ako sa Maynila namin. Pansit. Amungani. Amungani. Lakefront. Yan yung pasyalan, yung ano, yung lakefront. Yan. Yan sa kabila. Lakefront. Oh, shoutout sa mga taga Paranaque dyan. Shoutout sa mga taga Paranaque, ng mga viewers natin. Dito na ako ngayon sa Paranaque. Paring Jason yun, nandito na. TV, Shinker. Malapit na. Grabe init. At yun, hindi rin alam nung tito ko na pupunta ako sa kanya para sorpresa. Wala siyang alam na, pero alam niya na nasa Maynila ako. Ay, nasa Cavite. Alam niyang nasa Cavite ko. Pero wala siyang alam na pupunta ako sa kanya. Yan yung magdudunit sana ng dugo kay Mrs. Kaso yun nga, naoperahan din siya. Tapos may mga negosyo sa dyan na ano, may negosyo siya na mga gulayan. Tapos mayroon sa sasakyan na L300, nag-aangkat siya ng mga gulay sa Batangas. Kaya baka magsama-sama ko sa kanya. Bahala na. So, ito Toyota. Simula noon Toyota pa rin pala to. Mga helmet oh. Yun, shoutout dun sa nakakilala sa atin dun sa PGH. May nakakilala sa akin na viewers sa PGH. Nagpicture lang siya, tas ayaw magpa-video. East Twist Bank. Ito na. East Twist Bank. Sa unan, Marcelo.
na tayo. UP Sport. Landscape area. Ganun pa rin. Wala man na bago. Yan pa rin yung tindahan. Dito ko lagi pag nagbe-break time, pag nag-overtime ako eh. Wala na pala yung lutukan. Ay, nandyan pa. Ganito. Ito bakery. Tricyclean. Wala man na bago talaga. Init. At ipapakita ko sa inyo yung ano, yung dati kong pinagtrabahuan. 5 years ako nagtrabaho. Papasilip ko sa inyo. Yan, dito na ako. Yan yung mga truck na yan, oh. Yung mga truck na yan, yan yung mga pinagkakargan ko noon. Kasi forklift operator ako dati. Yan. Dito yung company. Binata. Daming mga gamit yan. Ito na. Ito, minute burger to. Yan yung paggawa ng Hicheria. Ito yung dating trabaho dito. Ito na mismo. Yan o, Clover Leslie Corporation. Kuhan ko kung ito pa yung driver na ano, yung driver ko na, ay ito nga, pinakargan. Akala ko si ano, si Moon. Tapos dito kami, dito ko naka-assign. Dito ko naka-assign sa warehouse. Tapos yung regular dito, naka-assign. Dito dati. Oh, shout out na yung mga taga Bicol. Siya yung driver. Si Sherwin Sadi? Sadi Loading Bay? Ito mga pinagkakarga namin. Sherwin. Doon muna ako kayo, no? Dito John. Yan. Dito yung work ko dati. Lakad. Dito na ako sa ano, may landscape. Ito yung tindahan niya. Wala ata sila. Iba yung bantay. Mga tulog. Dito yung motor. Yan Tito John? Hindi yata. O baka balas din daan. Hindi ko nakita. Wala dyan sa kabila. Dalawa lang yung yan.
Tao po. Papa mo? Wala. Uy, ala, nakalabas ilok ko. Ano pa kalabas? Jesse! Sino? Ano po? Kain po tayo. Time pick natin ngayon ay 2:07. At dito na ako sa Paranaque nga po sa bahay nila dun sa tito ko. Ulam po ay ang mga gulay. Kaya dito yung gulay kasi titin sila ng mga gulay nag-angkat. At yun, nadatnan ko dito yung mga anak niya. At yung anak, umalis pala sila na malingki. Hindi ko alam kung saan na malingki kasi di niya nga alam. Hanggang ngayon hindi ko rin sinachat nandito na bahay niya. Ayun, siyempre, salamat kay Bilas. Ayun nga, kompleto na yung dugo na idodonate natin dun sa hospital. Kompleto na. Kumbaga, antay na lang talaga ng text kami para opera na si Miss kasi yung dugo kompleto na. Yun, maraming salamat kay Bilas. At doon na kami naghiwalay dun sa may PGH kasi pupunta na siya ng Porisa. Ako pupunta naman dito sa dito sa Paranaque. Harap. Harap ng gulay. Dami nilutong gulay. Dati nga, dumaan din ako dun sa dati kong nagtatrabahuan. Chopsuey. Dito ko nung nakatira nung tatrabaho pa ako. Yan po, ang ganda ng vlog na to. At maraming salamat po sa inyo lahat. To all viewers, sponsor, love you all. Bye-bye.